Pwede ka magpangutana? Nanong kayo may pangutana sa mo? Okay ra? Okay ra? Okay ra. O saan na ito sa pangutana? Tanaw, outfit check sa ta. Outfit check. Outfit check! Ay, wala ka. Ito yung pangalan. Ito yung pangalan. Ha? Andreg? Another Gamad Muslim. Okay. Asan sila? Perios. Periols. Okay, klase. O, sige, muna ako pangutana sa mo. Simple na kayo. Unsa nga si ang makaon sa dagat? Seaweed. Seaweeds? Pwede, pwede. O, so, that's... Yes. Okay, si. Tama. O, tama. Tama, seaweeds. O, tama na rin. So, tama mo yung answer. Tamang answer ni. O, nakay sticker from I Am Lloyd. Okay, follow lang ako sa Follow lang ang Mandayo man sa likod. O, sa akin, shout out.